Hi guys! Ito na naman si Lotto Triams. Mag-share ng mga bagay-bagay buhay sa Japan. So guys, finally, one year na po kami dito sa Japan. So April 29, 2021. Nung saktong date na dumating ako dito sa Japan. Kami, ni Daddy Reyna at ako. Kasi nauna na si Kuya Paul, no? So, dumaan na ang April 29, 2022. Today is May 1. And shout out sa aking chahin Marisa Benosa. Happy, happy birthday, tiya. Hindi na tayo nakapag-banding. Almost. Talaga dumaan ang pandemya sa Pilipinas at wala nang chance na nakapag-banding pa tayo hanggang nakaalis ako. So, may mga isi-share lang ako ng mga nangyari dito sa Japan na uh, pinagdaanan namin yung mga moment tulad ng mga pagbabalik ba namin dito sa Japan na ano yung mga nangyari. So, isa-isay natin. Pero, hindi lahat guys. Siyempre, masyado nang madami at masyadong mahaba ang pagbablog ko na to. Okay, guys? So, watch na lang. So guys, lahat naman ng may share ko dito sa inyo sa pagbablog ko is na i-vlog ko na po ito. Lalo na po yung uh, pag alis namin sa Pilipinas. Goodbye Philippines. May vlog po yan guys. Yan. Yan po yan. And then may mga pictures kami na sa airport kami. Yan. Na paalis. Malungkot pero walang magagawa kasi syempre after 12 years may iwan ko yung aking pamilya kapatid kamag-anak especially yung aking anak at apo na hindi nakasama and soon is makakasama ko din sila rito at mabubuo rin ang aming pamilya na hindi na kami magkakahiwalay-hiwalay kasi nasanay ako guys talaga na talagang kasama ko yung mga anak ko Ganun. Kasi masaya, di ba? And, pagdating namin dito, sa Japan, dahil naano ano pa yung quarantine. Ngayon, hindi ko alam kung may quarantine pa yun, eh, no? Kasi, today is May 1. Hindi ko na alam kung nung update ngayon sa pagbiyahe-biyahe. Lapas-pasok ng Pilipinas at Japan. So, kami is na 3 days quarantine sa Toyoko Inn. And then, sinundo kami ng biyanan ko So, 11 days kami rito at nakamonitor kami sa mga apps na inano namin. Um, ginawload sa mga cellphone namin na nag-check sila sa, for the quarantine. 11 days. And then, May, guys, is, um, nakakuha kami ng mga bagong phone na pen namin gamitin dito sa Japan. Kasi, yung mga dala namin is puro uh, Philippine phone. So, kukonect lang siya sa wifi. So, yan guys, makikita nyo yan sa video na yan. Yan yung uh, kinakapitan ng ano, ng, parang kung ba sa atin tempered, tempered siya. Pero, tawag nila dyan, parang ano daw, yun, parang tubig. <laughs> tubig siya, ginaganyan-ganyan lang siya. Yan, yan, magigitan nila. Sabi, kaya nga, hindi rin may iwasang magasgas. Pero, at least may protection din siya. Yan guys. And then, after nyo, yun, napasabak na kami sa Samisu. So, after 12 years, guys, yan, makikita nyo, yung, um, may picture ako nyan, yan, yan. May dala ako na tatanim sa bukid, sa farm nila. So, yan, guys, is after 12 years, nasilaya ko uli ang Samisu, kung saan is, yan na aming um, bigas na kinakain araw-araw no? So, yan guys, pinagtutulungan namin ng buong pamilya yung pag, ano, ng bigas. And then, Ringo, Apple Farm. So, kapasaba kami dyan. Yung mga, mga, ano yan, may mga video-video kami dyan o picture pictures na may mga naggugupit kami, nagkukumpulan. So, yan guys. Masaya, masaya guys na ma-experience din ganyan. Kasi ever since, diba, siya pala laki kang, ako sa, sa, Pilipinas, nasa sa bahay ka lang. So, dito talaga, dahil probinsya tong lugar namin guys. So, talagang maranasan namin kasi yun yung ano ng pamilya nila rito. So, more on ano sila sa mga ganyang ano, uh, bigas at ringgo. So, syempre, dahil kararating natin lang namin dito, yun know, punta na kami sa Samiso ng May. Yan, naipapasyal-pasyal na rin kami guys sa mga park, ganyan. Pero hindi all the time kasi marami rin inaasikaso si Daddy. Lalo na, syempre, Uh, kailangan niyang makakuha li ng lisensya kaya ganun. so hindi parate so may mga banding-banding lang kami dito sa bahay nakasama aking hipag at family niya so ganoon yung mga moment at makikita niyo sa pictures yan na ilang beses na rin na na nakapag pasyal-pasyal uh, kami especially yan yung mga banding na kasama yung family ng hipag ko. So, yan guys. Kita nyo. And then, hanggang June 6, dumating sa amin si Luna. Si, si Luna is bigay na binan ko kay Reyna. Ang birthday ni Luna is April 3. So, 2 months old siya nung dumating sa amin. Yan, ganyan siya kaliit. So, bakit siya nagka-aso? Kasi nga nung dumating kami guys, siyempre na-miss niya si Sophie. Yung aso ni Reyna sa Pilipinas. And then yung naipasyal nga kami dun sa Uboce, eh, yung picture na yan na may kinakausap si Reyna. Aso. <laughs> <laughs> okay, nakita namin kasi sa so, Uboce maraming mga aso. So yung picture na yan guys is, yun yung talaga nagpapaalala sa kanya. Kasi ever since naman kasi pagdating naman namin dito, lalo naman talaga siyang kaibigan o talaga nakakausap. So, Namiss siya talaga. So, syempre, nagka-idea yung genad ko at nabigyan siya ng aso. Yung na si Luna. And then, finally, guys, ayan na si Luna ngayon. So, one year na almost si, Rey, uh, si Luna. So, nag-birthday si Luna ng first year niya is uh, April 3, 2022. Ito lang. Ito lang last month. So, masaya naman si Reyna kasi Talagang numakisalaga sa kanya si Luna. At tas niya ang paglaki ni Luna. Na-vlog ko rin yan, guys. Na-vlog ko rin yan. Lahat ng mga pinapakita ko dito, na-vlog ko po yan lahat, guys. syempre may maraming nang nangyari. And then, dito na rin kami nakapag-celebrate ng wedding anniversary namin ni Daddy. October 3. So, Malamig na yun, guys. Malamig na. <laughs> So, nasa vlog yun ni Reyna, yan. Siya ang nag-vlog niyan, hindi pa ako nakakapag-vlog kasi nag-start ata ako, is October 27, 2021, ng aking first ever vlog na naisipan ko dahil wala naman ako ginagawa, nasa bahay lang, after lahat ng ginagawa ko, wala na, nakaupo na lang ako. So, gusto ko lang ma-share sa inyo yan guys, yan ang first ever vlog ko na naisip ako mag-vlog at ma-share sa inyo na kung ano ang magiging buhay ko dito sa Japan kasi nasa bahay lang ako. Kaya ang title ko is Buhay sa Japan. So dito guys, i-share ko lang din sa inyo na hindi pare-parehas po ang buhay namin dito mga Pilipina na may asawa mga Hapon. So ako po ay hindi kasama sa mga Pilipina na nagtatrabaho na pinapayagan ng asawa. Kasi ako po guys is um, talagang taong bahay lang ako kahit sa Pilipinas ako. talaga hindi ako pinagtatrabaho ng asawa ko. So yung mga ya, ibang kaibigan ko dito sa Japan, almost hindi ko na rin naman sila nakikita guys totally. May ilan-ilan lang na nakaka-communicate ko. At dito sa Japan talagang more on work sila talaga. So, talagang kailangan kasi iba talaga ang cost of living dito sa Japan. Medyo expensive. Ibang-iba malayo sa Pilipinas. So, kailangan talaga dito sikap. Sikap talaga. At lahat dito, ang kagandahan dito sa Japan is laging may trabaho. Ano mang edad mo, walang pakialam dito. Basta wag lang masyadong minor ah. Pero alam ko mga 16 years old may mga talagang pumapayag na silang mag o ba, arubay ito. Yung mga extra-extra lang. So, kahit magkaedad ka na, na dito, 60, ganyan. Kung may tatanggap pa naman, pwede. Ba, yung kagandahan lang dito sa ano. And then, talagang maganda ang Japan. Bakit? Especially sa mga sa mga pension na hindi na kailangan magtrabaho matatanda. Magandang ang talagang benefits dito sa Japan na hindi katulad sa Pilipinas. So, malayo. So, yun guys. And then guys, dito na rin kami nakapag-celebrate ng birthday namin. So, una nag talaga nagbo-birthday sa amin pag sa buong isang taon. Is si Daddy January. Pero, since na dito na kami, dumating kami is uh, April. Na unang mag-birthday si Paula. That is November. So, Pilipinas na siya. So, nagka-video-video ko lang kami. So, yun. Um, kasi first time ko hindi makasama anak ko sa kanyang birthday. Kaya ati pa And, nag-birthday kami ni Paul. Yan, guys. Na-vlog ko yan, guys. So, yung birthday na yan na sa amin ni Paul is na surprise din kami kasi 'di ba usually dito, dito sa Japan hindi naman talaga totally sineselebrate celebrate ang birthday. Parang daan lang talaga sa kanila, guys. So ang nangyari, mm, masaya kami kasi sumama sa amin dito yung amin yung byanan ko, silamahan kami sa celebration. Ayan, dito nag-15 birthday si Reina ng December 19, yan, guys. Na-i-vlog ko rin 'yan. So, talagang masaya at na-invite ko dyan si Jenny. Shoutout out sa'yo, Jenny, ang aking kaibigan. And then, dito na kami nag-Christmas. First Christmas after 12 years, guys. Talagang malungkot kasi syempre iba-iba sa Pilipinas, ba diba? Kahit sabi mo may pandemya, iba pa rin ang talagang celebration ng Pilipinas talaga. Walang makakatulad ng sobrang saya at paano nag nagbabanding ang mga Pamilya. And, yan guys, na-vlog ko rin yan guys. Yan, Christmas na yan. And then, bagong taon, New Year celebration. Dito rin, guys, na-vlog ko rin yan guys. Yan. So, nag-separate kami, ng celebration ng New Year, sa babaib yan ako. Sa taas kami. Pero, yung January 1, yun, yun yung, yung, yung na-vlog ko. No, yung tinuro pa yan. Na, yan yung, uh, nagsama-sama kami sa baba na kumain kami ng mochi na ano. Kasi ganyan daw dito, you know, parang may kasabihan sila bakit makain ng ganun mochi. So, ano <laughs> And then, 2022, January, ah uh, naka-schedule si Paul sa kanya operation ng January 12. Yan guys, na-vlog ko rin yan guys. Malungkot guys kasi uh, naka-schedule siya na January 12 at uh, merong rules. Bawal. Bawal bantayan, bawal dalawin. Pwede pag-importante. Yan guys. So, uh, two weeks ata, hindi ko nakasama yung anak ko pero yung okay-okay naman siya nakakapag video-video call -video naman kami, nakakapag chat-chat naman kami and nag-birthday si daddy ng January 24 guys na vlog ko rin yan, yan guys hindi namin nakasama si um, Kuya Paul kasi nasa hospital pa rin siya so yun and then nag-celebrate yung aking family sa Pilipinas para batiin si daddy yan nga yung guys yung aking vlog So, yun ang kaganapan ng buong taon namin dito guys na hindi ko naman din naman lahat talaga. Kasi may mga ganap din. Kaya na ito lang yung mga importante lang na na-share ko talaga sa inyo. So, hinahawi hawi ko yung buko, guys. Kasi nag-conditioner, suka na naman ako guys. And then, ito guys, may ko sa inyo. Itong, ito yung video na yan guys, yan. Nagputol ako ng, nag-trim ako. Nagpabili ako kay Reyna ng uh, yung gunting na pang-trim. So, tinaray ko, nanood muna ako sa sa YouTube ng kung paano tinitrim. Kasi sobrang kapal guys ng buhok ko. So, ayan guys. So, nabipis na siya. Ayan. So, ayan. Makita nyo sa video na yan guys na ganyan kakapal ang nawala sa akin. Dito sa baba. <laughs> so, kanina nag ano naman ako guys na conditioner suka ako. Yun yung treatment ko every time na gusto ko every 3 days. Kasi para lang ma mawala lang yung dry ng aking hair. So, yun lang guys. And then guys, last April 28, ito lang mga nakarang araw, is nakapag booster na kami. Booster Pfizer. So, hindi ko to na i-vlog o oh, wala akong mga uh, pictures no unang-una naming vaccination that is September 2021 and October ang second vaccine namin yun, so, pan-third guys, grabe talaga, two days talaga hina ako, nanibago ako sa, sa pag-vaccine sa akin, o oh, inject so, pero okay naman, kaya hindi ako nakapag-vlog ng halos sa linggo dahil talagang pinanghinga ko muna talaga at iba talagang, ano nang ano ko, condition ko ngayon, kasi, dahil mag-iisang taon na, nalulungkot ako na hindi, hindi ko hindi ko Nakasama ang anak ata po ng isang taon na. So, malungkot. Malungkot talaga, guys. So, itong April na to, guys. Ito yung May na pala. <laughs> Noong April April 29, guys. Yun yung first year namin dito sa Japan. So, guys. Yun lang po. So, na po sa inyo. At sana po sa mga hindi pa nakakapag-subscribe and kung mapapanood ng akin vlog is please like lang po ang akin ano ang akin vlog na to maraming maraming salamat god is good all the time haleluya haru haleluya